Isang araw bago ang pagsisimula ng election period, inatasan na ang hanay ng kapulisan sa pagpapatupad ng mas pinaigting na checkpoints para sa halalan 2025. Sa lalawigan ng Pangasinan, inihayag ni Pangasinan PIO Chief Tricia May Guzman, kabuang 3,274 ang ipapakalat ng mga kapulisan, partikular sa mga checkpoints, lalo ngayong ipatutupad bukas ang gun ban bilang pagtitiyak sa kaligtasan ng publiko. Dagdag pa rito ang mga quick response team na ilalagay sa mga police assistance desk maging sa mga establishmento na bahagi rin ng kanilang mga hakbangin. Inaasahan ang regular na pagmomonitor ang pagpapatrolya ng hanay ng kapulisan upang matutukan ang anumang posibleng banta. Tiniyak ng pamunuan na mas paiigtingin ang kanilang mga isinasagawang aksyon upang mapanatiling ligtas at makaiwas sa pagkakatala ng anumang election-related incidents sa probinsya. IFM News. IFM News. IFM News.